First stop, Treasure Mountain! Oo, masyado siyang mahal. Dapat nilagyan ng 50 pesos yung internet. Kaya ko yung magpagawa ng ng ganong kulad sa bahay namin. Pero may apoy. Sunog. Magaling kayo sa parking. May bayad yung parking pa tayo naniningil. Okay, 10 pesos. Dahil magayad yung parking natin, sabot pa kayo. Sample. Kasi naka-short skirt siya, so kailangan niyang mag-long skirt. Kasi bawal sa attire. Ayan, yung do's and don'ts. Okay? Saan tayo maglalaba? Wall, which is pwede mong basagin ang mga gamit kung meron kasama ng loob. Makikita mo dyan, meron chismosa, sinungaling, mata pobre, balasubas, etc. etc. Depende sa gamit, mayroong worth 25 pesos up to 50 pesos. So yun, hindi namin ito try kasi medyo wala naman kaming hugot. Ngayon, papasukin natin ang loob ng Bakasyunan Resort. Let's go!
Ay, yung building na yan is yung mga hotel nila for overnight. Ito yung main office nila. After nung ma-head down sa entrance, dito kayo magbabayad sa front desk. Front desk! Ayan. Front desk. Doon. At sa likod ko, meron silang heart shape na may fountain sa likod. Ayun naman, titingnan natin kung nasa na yung iba kong Ebal na friend. Meron pala silang mini golf. So, ayan. Mini golf. As in mini. Mini lang. Tapos ito yung map ng buong resort. And now, entering the pool. And look who's I found. Chilling like a villain. By the way, this is Alma. Hello. Yung pinaka-sexy naming Hello. friend sa Barkada. Say hi, girl. Hi. Ito yung pool. Kung makikita nyo, merong nagpo-photo ops. Tada! Ginaya nila yung sa Bali. Meron din sila doong swing and then bird's nest. So, nawala na yung friend namin nagsaswimming. Feeling namin, tapos friendly din siya kasi merong 2 feet, 3 feet, 4 feet, and 5 feet. So, kahit medyo tanghali, okay na okay mag-swimming kasi maganda yung background. At hindi ganun kainit. Huwag kalimutan mag-sunblock. Yeah, don't forget to put sunblock and shades for your eye protection. At nandito na yung baby namin. Tapos na siyang mag-swimming. Sobrang na-enjoy na kanina pa siya nag-swimming. Oh, by the way, this is Jeff. Ang prima donna ng Barkada. Lapit ang camera, ang init kaya. Oh, toaster. Say hi. Hello, guys. You're so lame. Hi, Juan. Hi. Say hello. Hello. Oh my God, what are you doing with my clip? Huh? Where's your mommy? Liko. Maligo? Liko. Oy, very good naman sa Oppo. Ayun guys, meron din silang zipline na medyo mahaba. Tapos meron din silang mudslide. Pero, sarado. Kumusta ang kilikili friend? Meron silang maze. Hindi ko alam kung maliligaw ba kayo dito. Dahil kitang-kita niyo yung daan. So yan, tignan niyo na lang. So, medyo see-through kasi this is the end and nakikita ko yung end sa kabilang side. Ito siya. Ikot. Pero kung healthy naman yung plants nila, feeling ko okay naman yung maze. Medyo malawak din and makipot yung mga daan. Ayan, medyo malawak siya. Hi guys! Last stop. So here we are at Celossian Farm. Celossian Farm. Ewan namin kung Celossian or Celossian So Farm. ano, lahat ng tao dito sa Celossian. Si Celossian.